Hello! Ako nga pala si Versi at guys, ngayon, so panibagong video na naman tayo. So, ang video natin ngayon is turo ko sa inyo yung, ito kasi talaga nakakapag-proper rotate ako dito na aking Valir. So, mabilis lang tong video na to, turo ko lang sa inyo paano yung tamang pagbubush. Okay, so para makapag-invade kayo, paano yung tamang skill management. Okay, so to si Valir, one thing na dapat yung alam sa kanya is tumatama yung minions niya. Or nag-screenshot tayo. Tumatama yung minions niya. Ay, yung first skill niya. Minions niya. Tumatama yung first skill niya sa minions. Okay, so kapag may stack ng minions, no, may hirapan siya talaga. Or tatama dun. So, hindi mo matatarget yung dapat na matarget. So, hindi kami nag-red agad dito. So, ginawa namin is nag-mid kami. So, clear lang ng minion wave. So, ayan, kung makikita nyo, inunlock ko yung first skill ko niyan. Makikita nyo, ayan, no? Nabubuli ko agad. Nakita ko, na-expose siya that time. Tapos, tatama pa ulit yung first ko that. Alam ko tatama pa, makaisa pa ako niyan. Ayun, tumama. Then, click ako. First skill, ayun. First that. Tapos, invade kami dito sa may bandang top lane. Ayan. Makikita nyo, mapapatay ko rin to. Ayun, double kill. So, ayun mga ka-RG. So, ganun lang, no? So, kapag nakita mong open, pag nandun sa may bandang gilid, no, gilid-gilid ka lang, huwag kang gigit na kasi may hirapan kang i-aim yung first skill. So, wala pa akong level 2 dito. So, maya-maya mag-level 2 ako. So, ayan, level 2 na ako. So, kukontest na namin. So, nakita ng Grak na ang ginawa naman ng Odos din para dito sa Grak dito, no? Kasi ang galing niya mag-check din, no? Mag-check push din. So, hindi pa nakuha yung blue buff since nakakuha nga namin yung ranger sa may red buff nila. So, kuha lang kami dito ng dito. So, ayun, nakita namin potential steal. So, kahit na naka-retry yan, ayun, cast na ako ng second skill that time. So, ayun. So, tamang back na siya. So, mawawala na sa momentum. So, ayun, balik lang kami sa rotation namin. So, clear lang ng minion wave. So, medyo mahapdi yung lunok. So, dikit lang ako. So, nasa akin naman natin yung repolits that time or yung dito. So, again, so, ano lang kami dito. Kuha lang kami ng objectives. So, since nakuha na namin yung red nila, tapos nakuha pa namin tong ano. Ay, nakuha ba? Oh, ay, hindi pala. Hindi ata namin. Sila ata nakuha na red. Pero namatay ngayon may hawak na red. So, points pa rin sa amin yun. So, ito nga mga Cardino. So, inaharas. Ang ganda rin ng pagkakaharang natin. Kitang-kita yun naman effects talaga ng Dragon Tamer. So, yun mga ka-RG, no? So, tamang push check lang. So, mamaya-maya makapatay pa tayo dito ng isa. So, clear lang ng minion wave. Tapos, parang napansin ko that time yun, bandang top lane, kailangan ng tulong. So, maya-maya. Searchin ko na marami pa ata yung buhay dito. So, nakapag-dash in, dash out lang that time yung Hayabusa. So, gagawin namin dito, isaharasin uli namin sila. Spam lang, ayun, no? Pinapwesto ko yung first skill dun sa pwesto na maglalakad sila. Doon ko siya nilalagay. Hindi ko siya ini-aim talaga. Minsan hindi siya talaga direct aim lalo na pag diretso. So, nagpinipredict ko lang din. So, ito mga cardio, mapapansin nyo. Masyado nag-overextend dito, no? So, tamang tulak lang. Ayun. So, ayun mga cardio, no? So, ito yung perfect gameplay ko talaga ng Valir. So, ayun mga cardio, napansin nyo. So, tamang ano lang, map lang. So, ayun, kung makikita yung minions or yung first skill ko, naka-direct dun sa minions. So, ayun. So, kita yun man ang hapdi ng sabog. No? Kasi kapag tumama yun ng dalawang consecutive times up, so, may sabog effect siya. So, yun lang mga ka-RG. Sana gustuhan yung video. So, I think masyado ata ako nag-overextend dito or hindi. Hindi, nakapag-baka ako. Pero yun nga mga ka-RG. Sana gustuhan yung video. Kita yun naman. No? So, pag tumama talaga, sobrang hapdi talaga nung first skill nito si Valir. Sobrang useful niya. Pero not all the times, okay? Not all the times, may utilize mo tong si Valir. So, depende na lang din talaga. Usually talaga kapag may Atlas, nahirapan talaga ako. Kasi, immune si Atlas kapag nag-second skill. Nag-second skill si Atlas. So, immune siya sa searing torrent ko. So, but ito kung mapapansin nyo, medyo naano ko siya, nabully ko sila. So, and nabully din naman syempre ng Grak. Sobrang lakas din talaga ng invade power namin dito with the Yisan Shin. Of course, yung, if I'm not mistaken, yung second skill ni Yisan Shin, yung charge. So, sobrang happy rin nun. So, ayun. Sana gusto yung video and hanggang sa muli ako si Yours. Kaya like, comment, and subscribe. Kita-kits tayo sa susunod nating video. And thank you for watching. Kuya.